surprise Erin here. Medyo naantok na ako. Tayo ay nasa work from home. Gagawa tayo ng Dalgona Coffee. Ito yung isang workstation natin. Kunin ko lang yung kape. Ito yung kape natin eh. Yeah. Normally lunch break namin sa office ganitong oras, pero inaantok na ako kaya gagawa tayo nito. ShapeNFit na coffee ng MDP World. Gagawin natin Dalgona Coffee. So guys, para magawa natin yung Dalgona Coffee na yan, ang kakailanganin lang natin syempre yung kape, yung ating milk, also sugar, brown sugar gagamitin natin dito, yun yung ating mixing bowl, and yung ating mixer. Mag-mix muna tayo ng milk sa isang basong water. Siguro mga dito lang. Okay? Set aside natin to. Lagay ko muna sa freezer. Para malamig siya. So, gamit tayo ng isang sachet coffee mix. Hindi lang pala ito basta-basta kape guys, kasi meron to Garcinia Gamoja at African Mango. So, pampaslim to na coffee. So, isang box, 10 sachets. Isang sachet lang. Tapos ito yung importante, brown sugar, para pag na-mix natin siya, medyo brown yung kanyang color. Sa kutsara lang. Okay? Tapos talagyan natin siya ng isang kutsarang water. Okay? Yan. Isang kutsara lang talaga dapat. Dahil imimix natin siya na imimix approximately 400 times. Tapos din tayo dito ng siyam-siyam. A few moments later. Grabe guys, nakakapagod. Pero ito na. As you can see po, thick na po yung ating mixture. Okay? Dapat hindi siya masusobrahan ng water. Kasi pag sumobra ng water, wala aabutin kayo ng siyam-siyam. Kakamix na to. So ito, we got the right texture. Hindi siya ganun hindi siya parang icing. So, ita-toppings natin to dun sa ating milk. So, this is our milk. Hindi siya totally umibabaw.
mabula. Wow! Sarap! Yung ating ShapeNFit na Dalgona Coffee version. So, bango. Lasang caramel, ang sarap. Kape tayo. Thanks for watching. See you on the next video.